His name. Thanks be to God who always causes us to win. Yeah, thanks be to God who always causes us to triumph in His name. Thanks be to God, thanks be to God. We have overcome. Hallelujah, hallelujah. We have overcome by the power of your name. Jesus, you're the one. Oh, hallelujah, hallelujah. The one who made a way for us to triumph in your name. Oh, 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 yeah. Oh, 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 yeah. Thanks be to God. Thanks be to God. Who always causes us to triumph in His name. Thanks be to God. Who always causes us to win. Yeah. Thanks be to God. Who always causes us to triumph in His name. Thanks be to God. Thanks be to God. We have overcome. Hallelujah, hallelujah. We have overcome by the power of your name. Jesus, you're the one. Hallelujah, hallelujah. The one who made a way for us to triumph in your name. Oh, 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 oh. You made a way for us to triumph in your name, oh God. Oh, oh, oh. If you got the victory, let me hear you shout it out. Lift it up, say, we got the victory. Everything will be alright, alright. We got the victory. Everything will be alright. 'Cause we're on the winning side. Alright, oh yeah. Alright, alright. Everything will be alright. 'Cause we're on the winning side. Oh yeah. Alright, alright. We got the victory. Oh, alright. 'Cause we're on the winning side. Yeah, we're on the winning side. Oh, yeah. We have overcome. Hallelujah. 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 We have overcome by the power of your name. Jesus, you're the one. Hallelujah. Hallelujah. One who made a way. You made a way out of no way, Lord. Made a way. Thank you, Jesus. One who made a way. Triumph in your name. Oh, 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 lift up your voice, say any victorious people in the night, say somebody scream. Lift up your voice, say any victorious people in the night, say somebody scream. Amen. Magandang umaga po sa bawat isa.
Isang mapagpalang umaga po para po sa bawat isa. Amen. Inaanyahan ko po ang bawat isa. Tayo po'y tumayo. At atin pong aawitan ang ating Diyos. Bago po ang lahat, sa umaga pong ito, tayo po ay magbibigay pasalamat sa ating Diyos. Dahil siya po ang nagbibigay ng victory, ng breakthrough para po sa ating lahat. Amen? In 2 Corinthians 2 verse 14, sabi po dito, "Now, thanks be to God who always leads us in triumph in Christ." Amen? Sabi po doon, ang ating Panginoong Hesus daw po ang nagbibigay ng katagumpayan sa bawat isa. Kaya po nararapat lang po natin siyang sambahin, awitan ng pasalamatan. Amen? Kaya po sa umaga pong ito, awitan po natin ang ating Diyos na buhay. By His stripes we are healed. By His nail-pierced hands we're free. By His blood we're washed clean. Now we have the victory. Overcame it all. He has won our freedom. Jesus has won it all. Overcame it all. He has won our freedom. Jesus has won it all. Hallelujah. You have won.
seated in majesty. You are the risen King. We will sing hallelujah. Hallelujah. You have won the victory. You have won it all for me. Death could not hold you now. You are the reason King. Seated in majesty. You are the reason King. Hallelujah. Truly, O Lord, you are the King. Father, right now, Lord, we come before you with a humble heart. We pray for the
nation of the Philippines, Lord. Bless this country, O God. Patuloy mong pagpalain, Panginoon, ang bayang ito, Diyos. Maging, Panginoon, Lord, ang iyong iniluklok upang pamahalaan ng bansang ito, Panginoon, ang aming Presidente, Rodrigo Roa Duterte. Patuloy mo siyang samahan, Panginoon. Bigyan ng kalakasan, O Diyos, talino, karunungan, kaalaman upang mapamahalaan niya ng tama ayon sa iyong kaluluguran, Panginoon. Ang bayang ito, O Diyos, proteksyonan mo siya, Panginoon, sa lahat ng mga pag-uusig. At matapos niya ang terminong ito, Panginoon, na may kagalakan at lahat ng kanyang ginagawa, Panginoon, ay ayon lamang sa iyo. Amang banal, ikaw po ang dakila sa lahat. Kaya't patuloy mo siyang pagkalooban, Panginoon, ang lakas ng loob, katatagan, Panginoon, at patuloy na maganap ang nais mo sa bayang ito, Panginoon. We also pray, Lord God, this service, this morning, O God, anoint this service, Lord God. Anoint the whole part of this service. Anoint your servant, Lord. Ibuhos mo ng double portion of anointing to your servant whom you will use today, O God. And we speak, O God, that your Spirit will come down in this place, O Lord. You will pour out, O God, your Spirit. Oh, in the mighty name of Jesus, we declare that open heart, Lord. Patuloy kami mapagpapala sa iyong mensahe sa umagang ito. At dadakilain ka, Panginoon, lahat ng makaririnig sa mandako ng mundo, Panginoon, ang iyong mensahe sa umagang ito. Pagpalain mo nga po, Panginoon, ang lahat at ang iyong lingkod na gagamitin sa umagang ito. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen. Patuloy po nating awitan ang ating Diyos and we will claim the victory, the breakthrough sa ating pong mga buhay. Amen. Come on, let's worship. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. We have breakthrough, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Amen. Yes, Lord. We have victory in Christ Jesus. Yes, Lord. Amen. Hallelujah. Everybody, clap your hands to our God. Amen. We are victors. We are conquerors. We have triumphed through the blood of Jesus Christ. We are victors. We are conquerors. We have triumphed through the blood of Jesus Christ. We are victors. We are conquerors. We have triumphed through the blood of Jesus Christ. We are victors. We are conquerors. We have triumphed through the blood of Jesus Christ. Victors in Christ. Victors, we reign forever. Victors in Christ. Life conquers death evermore. Trumpets shall sound. The dead shall be raised immortal. Through the blood of Jesus Christ, we have overcome. We are victors. We are conquerors. We have triumphed through the blood of Jesus Christ. We are victors. We are conquerors. We have triumphed through the blood of Jesus Christ. We are victors. We are conquerors. We have triumphed through the blood of Jesus Christ. We are victors.
our foes. Born to eat of our flesh, they stumble and fail. You are Almighty defender of my victory, my refuge, the one I run to. You are the God, you are the God of the breakthrough. Say breakthrough, breakthrough. You are the God of the breakthrough. When I can't see my way through, I really don't know what to do. I look to you, breakthrough. Won't falls down when I shout through. Strongholds break when I break through. So I'm gonna praise you. You are the God. You are the God of breakthrough. You are the undefeated one, my light and my salvation. When the wicked, my enemies are foes, born to eat of my flesh, they stumble and fail. One omnipotent Lord, omnipotent, almighty, defender, you're my victory, my refuge, one to run to. You are the God, you are the God of breakthrough. We will sing breakthrough, breakthrough. You are the God of breakthrough. When I can't see my way through, I really don't know what to do. I look to you, breakthrough. Walls falls down when I shout through. Strongholds break when I break through. So I'm gonna praise you. You are the God of breakthrough. You are the God of breakthrough. You are the God of breakthrough. You are the God of my way through. I really don't know what to do. I look to you, breakthrough. Wall falls down when I shout through. Strongholds break when I break through. So I'm gonna praise you. You are the God. You are the God of the breakthrough. Oh yes, Lord. You are the God of the breakthrough. There is breakthrough in our hearts, in our mind, in the spirit, in the soul. Breakthrough in my heart, breakthrough in my mind, breakthrough in my spirit, breakthrough in my soul, breakthrough in my weakness, breakthrough in my struggle. You are the God, you are the God of the breakthrough in my worship, breakthrough in my praise, breakthrough in our lift, glorify your name, breakthrough in our dance, breakthrough in our shout. You are the God, you are the God. Breakthrough in my heart, breakthrough in my mind, breakthrough in my spirit, breakthrough in my soul, breakthrough in my weakness, breakthrough in my struggle. You are the God, you are the God of breakthrough in my worship, breakthrough in my praise, breakthrough in our live, glorify your name, breakthrough in our dance, breakthrough in our shout. You are the God, you are the God of breakthrough. You are the God of breakthrough. When I can't see my way through, and I really don't know what to do, I look to you, breakthrough. Walls falls down when I shout through. Strongholds break when I break through. I'm gonna praise you. You are the God. You are the God of breakthrough. Breakthrough in my heart, breakthrough in my mind, in the spirit, in our soul. We will declare it in our lives. Oh yes, Lord. Sing it with all of your hearts. Breakthrough in my heart. Say breakthrough in my mind, breakthrough in my spirit, breakthrough in my soul, breakthrough in my weakness, breakthrough in my struggle. You are the God. You are the God of breakthrough in my worship, in a praise, in my life, glorify your name, breakthrough in our dance, breakthrough in our shout. You are the God, you are the God of breakthrough in my heart, breakthrough in my mind, breakthrough in my spirit,
Breakthrough when I live, glorify your name. Breakthrough when I dance, breakthrough when I shout. You are the God, you are the God of breakthrough. You are the God of breakthrough. When I can't see my way through, I really don't know what to do. I look to you, breakthrough. Wall falls down when I shout through. Strongholds break when I break through. So God, gonna praise you. You are the God, you are the God of the breakthrough. Lord, thank you for the breakthrough. Jesus, Thank for you, the Lord. breakthrough. Hallelujah. Thank you, Thank you, Jesus, Lord, for the for the breakthrough. You are victory. the God of breakthrough. Oh, yes, Oh, Lord. hallelujah. Thank you, Lord. Yes, oh Oh, we will worship Lord. you. We will be still in your presence, Lord. Worship you, Lord. We will soar with you on high, like an eagle, Jesus. Yes, Oh, Lord. thank you, Lord. Hallelujah. Thank you for your presence, Lord. Yes, Thank you, Lord. Lord. There is nothing like your presence. Amen, Lord. Oh, we worship your name. Hallelujah. We thank you, Lord, for the victory, for the breakthrough, Lord Amen, Jesus. Lord. We worship your name. Hallelujah. We worship your name. Amen, Lord Jesus. Hide me now under your wings. Cover me within your mighty hands. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. Rest my soul. Find rest my soul in Christ alone. Know His power in quietness and trust. When the ocean
Father's throne. Father, you are King over of love. I will be still, know you are God. When the oceans rise and thunders roar, I will soar in you above the storm. Father, you are King over the flood. I will be still, know you are God. I will be still, know you are God. I will be still, know you are God. Here I am waiting, abide in me, I pray. Here I am longing for you. I'm in your love. Hide me in your love. Bring me to my knees. Bring me to my knees. May I know Jesus more and more. Come live in me all my life. Take over. Come breathe in me, and I will rise on eagle's wings. Beautiful Savior, I long to feel your touch. You never forsake me, Lord. You're always there. Each passing moment, it's you that I adore. I love you, Jesus, more and more. So come live in me. Come live in me all my life, all my life. Take over. Come breathe in me. Come breathe in me. And I will rise
alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. In Christ alone, place my trust, I place my trust, and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is Christ. Kay Kristo lang. Kay Kristo lang ang tiwala ko, ang kamatayan niya'y kalwalhatian ko. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko kay Kristo lang. Dalasan kay Kristo lang. Kristo lang, Wala ko. wala ko, Kamatayan niya ay ang kaluwalhatian ko. kamatayan niya'y kalwalhatian ko. Sa bawat tagumpay Sa bawat ay tagumpay sasabihin ko, ay sasabihin ko, aking lakas, lakas, kasa ko. pag-asa ko kay Kristo Yes, Lord. Nasa iyo ang aming tagumpay. Nasa iyo, Panginoon, ang aming lakas. Sa iyo ang aming pag-asa. Oh, purihin ka, Panginoon. Sinasamba ka namin. Itinataas ka namin, Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, glory, glory. Thank you, Lord. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko kay Kristo. For the last time, everybody, sa bawat tagumpay, sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko kay Kristo lang. Panginoon, tanggapin niyo ang aming pagsamba, ang papuri at pasasalamat. Ama, para sa iyo lamang ang lahat ng karangalan, ang papuri at ang tagumpay naming nakakamit sa araw-araw. Lord, bless your word, bless each and every one. Ihanda mo po ang puso ng bawat isa sa pakikinig ng iyong salita, maging ang lahat ng nakasubaybay sa live streaming pong ito, wherever they are, Lord, bless them exceedingly abundantly, Father God. In Jesus' name, amen. Palapakan po natin ang ating Diyos na buhay. Amen. Sige po, maupo ang lahat. Praise God. Amen. Praise God. Kasama po natin ang ating mga kapatiran sa Parañaque. At amen.
atin pong aralan lamang, balik tanaw yung nakaraan nating Sunday, no? Pinag-aralan natin nung Sunday, unang linggo ng taong 2021, no? Bakit nga ba si Pablo ay hindi humihinto, hindi sumusuko, at nagpapatuloy siya, move forward si Pablo sa paglilingkod at pagsunod sa Panginoon? Una, because he received the mandate from God, no? Tumanggap siya ng mandato sa Diyos. Amen. Bawat isa po sa atin dito, mayroon din po kayong kanya-kanyang mandato na tinanggap tayo sa Panginoon. Amen ba? Pangalawa, ano yung pangalawa natin? Dahil si Pablo ay tumanggap o dahil kilala niya ang kanyang Diyos na pinapanampalatayanan, he knew who believed, no? Kilala niya yung kanyang pinapanampalatayanan. No, kaya siya ay hindi humihinto, hindi siya sumusuko na kahit anong laban ng buhay, kahit anong pagsubok at problema, nagpapatuloy siya sa pagsunod sa Panginoon. Pangatlo, dahil nakapokus, no? Nakapokus yung kanyang paningin, yung kanyang puso, yung kanyang spirit doon sa finish line. Hanggang ito ay matapos niya na. Kaya anong sabi nung ating sa team natin, yung unang verse, 2 Timothy 4:7, sabi ni Pablo, I have fought the good fight of faith. No? I finished the race. I have kept the faith. No? Iningatan niya yung kanyang pananampalataya, naging matapat siya sa Diyos, sa kanyang pagsunod at paglilingkod sa Panginoon. No? Yan yung ating tema ngayong taon na ito. At yung pangalawa nating verse, anong sabi diyan sa James 1:12? No? Basahin po natin. Blessed is the man who remains steadfast under the trial. For when he has stood the test, he will receive the crown of life, which God has promised to those who love Him. Yan yung, mamaya po, bibiyak ko lang yan ng konti introduction, no? At pag-aaralan po natin, based sa ating tema, yung Book of Nehemiah. And bago po tayo magtuloy-tuloy, gusto po nating bikasin lahat muli yung ating sinimula na binikas nung Sunday, yung ating declaration of faithfulness ng J. Blue family, ng workers and leaders. Amen. Tumayo po tayong lahat bilang paggalang natin dahil mga salita rin po ng Diyos yan. May mga verse po yan, pati na po yung ating declaration of faith maya-maya. Amen. Sige, nakapokus ba yan sa camera? No? Okay, sabay-sabay natin basahin. 1. Mamahalin ko ang Diyos ng buong puso, buong lakas, buong kaluluwa at pag-iisip. Pangalawa, itataas ko si Jesus sa aking buhay. No? Walang ibang dapat maitaas, hindi yung sarili natin. No? Pangatlo, mananatili akong mapagpakumbaba. Dahil yung nagpapakumbaba kay Lord, itinataas yan. No? Nagmamakataas, binabaksak. Pang-apat, magpapasakop ako at susunod sa pamunuan ng J. Blue Church. No? Ayan. Panglima, ako'y laging handa at hindi ko hahayaang sirain ang kaaway o guluhin ang gawain ng Diyos. Pang-anim, aking isasagawa ang tema ngayong 2021. Hindi ako hihinto, hindi ako susuko, magpapatuloy ako. Amen. Pang-pito, mamahalin ko ang aking kapwa tulad ng pagmamahal ko sa sarili. No? Paano ba natin minamahal sarili natin? Inaalagaan, pinapakain, pag may sakit, inom ng gamot, papahinga, ganun natin kamahal ang sarili natin. No? Ganun din daw mahalin ng kapwa. Pangwalo, patuloy akong magiging tapat na ibigay ang para sa Diyos. Alam nating lahat na yan. No? Gagampanan ko ng buong puso at lakas ang tungkulin na sa akin ay ibinigay. No, may kanya-kanya tayong mandato kay Lord. Yan. Pang-10, aking palalakasin ang prayer at meditation sa buhay ko. Yan, foundation natin yan, palakasin natin yung prayer. Pang-11, aking agarang ipaabot sa kinaukulan ang mga maling gawa na aking nalalaman upang ito'y mapigilan. Yan, Nehemiah 4:12. Mamaya madadaanan natin yan. No? Verse, ang pang-12, handa akong magpadisiplina kung kinakailangan. No? Kung alam mo may mali ka, tanggapin mo bilang isang anak. No? Yan, handa kang tumanggap. Pang-13, mamahalin ko at paglilingkuran ang aking pamilya. No? Mahalaga po yan, na paglingkuran, mahalin ang pamilya natin. Pang-14, aking susundin ang Great Commission. Hahayo tayo para ipangaral ang salita ng Diyos. Amen. Yung ating 13th declaration of faith,
at yung ating mission and vision. Amen. Mahalaga po na ito'y na bibigkas natin. Yan, no? Mission, visions, core values, and declaration of our faith. Amen. Ang mission natin sa J Blue Church is 1, 2, 3, to lift up the name of Jesus and to preach the gospel of the kingdom to the nations and proclaiming that He is the only way, the truth, and the life, and no one comes to the Father except by Him. No? Sa Kanya lamang. Amen. Ang ating mission o vision, 1, 2, 3, a faithful church motivated to live victoriously and as a light in this world through the first love to our Lord Jesus Christ. Yan yung vision natin. No? Sunod, core values, love God above all. Mahalin natin ang Diyos na higit sa lahat. Love your neighbor as you love yourself. No? Utos ng Diyos yan. Pangatlo, faithfulness, yung katapatan natin, mahalaga po yan. At ang pang-apat, yung integridad na po natin, integrity. No? Amen. Declaration of faith, if you do not stand firm in your faith, you will not stand at all. Kailangan tayong tumayo talaga, no? Maging matatag sa faith. No? Number 1, the Holy Spirit. Yan, we believe the Holy Spirit. No? Yan po, tayo naniniwala sa Holy Spirit, sa moving na Holy Spirit. No? And the Word of God. Amen. Yan po. Pangalawa, we believe the eternal Godhead, the Trinity. No? 1 John 5, 7, and 8, nandiyan po yan. Pangatlo, we believe the plan of redemption. Naniniwala tayo sa pagtubos ng Panginoon sa atin. Ayan. No? Through salvation, by grace, and by faith, na-save po tayo. And redemption and acceptance, no? Sa pagtubos ni Lord sa atin at pagtanggap natin, kailangan siyang tanggapin ng tao. Pang-apat, we believe the kingdom of God. Ang verse niya, Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God. No? At yung kasunod niya, yung John chapter 3, verse 3 and 5, we believe the new birth. No? Naniniwala tayo sa bagong kapanganakan. Kaya lahat tayo rito, ipinanganak tayo muli sa spirit. No? Na-transform tayo, na born again tayo. Ang born again is not a new religion, it is a relationship between God and man. No? It is a spiritual renewal of our spirit. Panglima, ayan, new birth experience. Yan na yun, no? Ano natin, re-reconstruct natin yan. Pang-anim, we believe the gifts and fruits of the Holy Spirit. Naniniwala tayo sa mga kaloob ng Holy Spirit at saka sa bunga po nito. No? Ayan. Pang-pito, we believe the water baptism and the Lord's Supper. Kaya meron tayong water baptism, plano natin, I think, February or March sa mga nagnanais na magpa-water baptize as a follower of Jesus Christ ay sumusunod tayo sa Kanya. Dahil siya mismo na pinaglilingkuran at sinasamba natin at minamahal ay nagpabautismo rin siya kay John the Baptist sa Ilog Jordan. No? We believe the water baptism and Lord's Supper, ito yung Holy Communion natin ginaganap once a month. Pangwalo, we believe the second coming of Christ. Naniniwala tayo sa pangalawang pagbabalik ng Panginoon. Pangsampu, we believe the generous giving, no? Doon sa mga, kaya ito nabuo itong church natin at lagi nating dinideklara mga 3 years ago, 4 years ago, o 7 years ago, na ito makikisam yan, magkaka-aircon, nangyari na lahat, no? Dahil sa generous giver, no? Mga supporter ng ating Panginoon ng bawat isa. Amen. Palabi-isa, we believe the healing and deliverance ministry na ang Panginoon hanggang ngayon nagpapagaling po siya, no? Gumagawa siya ng himala, no? Kaya nga yung aking pamangkin na si Dayan, nanonood po siya sa Davao ngayon, no? Yung 2 anak niya ay sabi nag-positive pero hindi naman nung pinag-pray natin nag-negative, pati na rin si Dayan, yung aking pamangkin. Kaya sobrang blessed siya at tuwan-tuwa sa Panginoon. No? In God's time, makakarating po tayo doon. No? Ganon din si Brother Richard Carrasco. No? Nung unang test, positive, medyo nangamba siya. Pero nung pangatlong na test, negative dahil pinag-pray po siya ng ating Pastor Walter. Amen. Palapakan natin si Lord. Amen. We believe healing and deliverance. No? May kasunod pa yan? Wala na. Amen. Praise the Lord. Sige po, maupo tayong lahat. Amen. Thank you, Lord.
Amen, amen. Gusto ko ipalabas po natin, dahil 2021 na po tayo, yung ating mga accomplishment, yung ating mga binigay ni Lord na tagumpay sa atin sa 2021, no? At atin po itong namnamin na dahil sa biyaya ng Diyos, binigyan niya tayo ng tagumpay at patuloy niya tayong bibigyan ng katagumpayan, no? Ito po yung ating report for 2020 na ating ginampanan sa paglilingkod sa Panginoon. At praise God. Sige, kung maipopokus sa pare nasa live streaming, makita nila, no? Amen. Praise the Lord. At ngayon pong taon na ito ay marami pang ipagagawa si Lord sa atin. Katulad ng ating napag-aralan ng Sunday, si Pablo hindi humihinto, hindi siya sumusuko, nagpapatuloy siya dahil tumanggap siya ng mandate kay Lord, no? At bawat isa atin meron tayong kanya-kanyang mandatong tinanggap sa Diyos, no? Na kailangan nating gampanan sa buhay. Pangalawa, he knew God personally, kilala niya ang Diyos na kanyang pinapanampalatayanan at nakapokus siya sa kanyang pagtakbo doon sa finish line, no? Yung pinag-aralan natin nung last Sunday. Amen. Ito po yung events and accomplish natin for 2020. Amen. Ayan, binigyan na po tayo ni Lord ng church service. Palapakan natin si Lord. Kaya nakakasundo po tayo sa Parañaque, sa Sagana. Ayan. At sa Alaminos, nadala rin po natin ng 2 times sa Mindoro. Kaya napakabuti po ni Lord sa atin. At sa panahon ng pandemic, i-release ni Lord ang blessing na yan. Pagpapala ni Lord ay hinto, patuloy sa gumagawa ng himala sa panahon ng crisis. At live stream, ginaganap ng WF, 9 a.m. and 7 p.m. At ang viewers po natin, pandemic po, halos ay umabot na ng 1,000. At sa ngayon po, almost 500 yung nanonood ng ating Sunday worship at sa mga live streaming. True, it's more than enough. Can you wave your hands in the air, remembering that He has blessed us, not just so we can say we're blessed, that we can be a blessing. Sing it. I'm blessed, blessed to be a blessing. I'm blessed, living in the overflow. I'm so blessed, oh wow.
po yung church natin sa Alaminos. Po si Brother Bobby, ang ating coordinator doon. Kaya na po, nagawa na. Yan po ay sa Paranaque natin. Paraan. Yan po sa Sagana. Somebody shout breakthrough! Come on, clap your hands up high, everybody, come on! Youth trainings and music. Ayan naman po sa Grand Brother Dodo. My life and my salvation. When the wicked, my enemies and my foes came Po sa upon leader, me to Brother kill Good. my flesh, they stumbled and fell. Somebody celebrate Jesus! Hey, yeah! You are omnipotent, almighty, defender, my victory, my refuge, The one I run to, you are the God. You are the God. Ayan ang ating pastor, Dodo. all of your breakthrough tonight. Sagana. Clap your hands up high and shout breakthrough! You are the God. Oh, and when I can't see my way through, and I really don't know what to do, I look to you, breakthrough. The walls fall down when I shout. Ayan, karoon po tayo ng giving sa Sagana. So I'm gonna praise you. You are the God. You are the God of the breakthrough. I need somebody to holler, breakthrough. Say you are. The undefeated one, my life and my salvation. When the wicked, my enemies and my foes came upon me to Ay, kill sa my Kalapan po yan, ng anniversary. Do you believe that the devil is under your feet? And Nasa you walk in Kamantinan. authority. Say omnipotent, almighty, defender, my victory, my refuge, the one I run to. You are the God. If you believe there's a breakthrough in the house tonight, clap your hands up high and shout breakthrough. Yan po yung sa God, Gymnasium Pangalawigan ng Oriental see Mindoro. my way through, and I really don't know what to do. I look to you, won't fall down. Ayan po yung governor doon. Pray natin. Pero hindi naman. You are the God, you are the God of the breakthrough. You are Po yung dance number ng mga youth. when I can't see my way through, and I really don't know what to do. Look to you, breakthrough, walls fall down, strongholds break, and I'm gonna praise you. You are the God. Somebody say breakthrough, breakthrough, breakthrough. Do you believe he's the God of your breakthrough tonight? Do you believe that he still heals? He still delivers. He still makes a way out of no way. Do you believe in the God of your breakthrough? Yeah, yeah. Hey. I believe you're Yan gonna po have a yung sa breakthrough Lukap tonight in Puno. this. Breakthrough in my heart, breakthrough in my mind, breakthrough in my spirit, breakthrough in my soul, breakthrough in my weakness, breakthrough in my struggle. You are the God. You are the God of the breakthrough in my worship, breakthrough in my praise, breakthrough when I live and glorify your name, breakthrough when I dance, breakthrough when I shout. You are the God. You are the God of the breakthrough in my heart, Lukap breakthrough Trail. in my mind, breakthrough in my spirit, breakthrough in my soul, breakthrough in my weakness, Po yung sa Lukap doon. Hindi pa nagagawa ang church. when I live, glorify your name. When I dance,
lugar ng hinaus-tuwas namin ni Pastor Walter. Sa dulo po yan. Hinaus-tuwas kami doon sa mga bahay-bahay. Lumabas mga nanay, mga bata, ang Pastor Gar. Ayan, si Brother Papi. Mga youth. Ayan, Pastor Dodong. Amen. Ay, ang kondisyon. Karoon ng feeding. Kahit convicted. Breakthrough in my spirit, breakthrough in my soul, breakthrough in my weakness, breakthrough in Sa my Marikina, struggle. nasunod You sila. are the God. You are Sanaya the at God of the breakthrough when I Dory, worship, si Ate breakthrough when I praise, breakthrough when I Eya, lift Brother and Will. glorify your name, breakthrough when I dance, breakthrough when I shout. You are the God. You are the God of the breakthrough in my heart, breakthrough in my mind, breakthrough. Naman po, nag-pray tayo dyan sa victim typhoon sa Bacoor, Siniguelasan Elementary School. Naman po yung crusade sa Alaminos 1, Look Up 1. Pangasinan. Yan, ang Children Ministry. Dami po yan. Ano sa daan? Yan ang mga mother. After ng gawain, nagpunta sa May Plaza. December na po yan. Karoon ng mission ng ating mga workers. Kaso, karoon po ng bibig yan. Ayan, si Reverend Bear. Spirit, in my soul, in my weakness, in my struggle. You are the God. You are the God of the when I clap, when I jump, when I shout, when I dance, somebody shout breakthrough. Breakthrough, breakthrough, yeah. In my spirit, in my soul, in my weakness, in my struggle. You are the God. You are the God of the when I clap, when I jump, when I shout, when I dance, somebody shout breakthrough. Breakthrough, breakthrough, yeah. Breakthrough, breakthrough. When I jump, when I shout, when I dance, somebody shout breakthrough. Breakthrough, breakthrough, yeah. Breakthrough, breakthrough, you Ayan. Sumakay ng bangka yung mga music. Ayan. To God be the glory. Palapakan po natin ang Diyos. Thank you, Lord. Sige po, yung malakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Amen. Yung tagumpay po ng gawain natin sa Pangasinan, tagumpay po nating lahat yan. At tayo po ay malaking bahagi sa
kaligtasan na maraming kaluluwa po doon. Hindi man tayo nakakapunta lahat doon para mangaral at magpunta para magturo at magwin ng kaluluwa. Bahagi po tayo sa kaligtasan na maraming kaluluwa doon. At I believe this year, 2021, marami pang bubuksan si Lord ng mga pintuan sa Davao, sa Valenzuela, this last week of January, mag-open po tayo doon. Kaya po, napakabuti ni Lord, never stop o do not stop, do not quit, move forward po tayo. Amen? Palapakan natin muli ang Diyos. Hallelujah. Thank God. To God be the glory. Amen. At sa oras pong ito, dadako tayo sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. Muli basahin natin ng James chapter 1 verse 12. Ano pong sabi diyan? Mapalad ang tao na sa kabila ng mga pagsubok, sa kabila ng mga trials, siya ay nananatiling nakatayo, matibay at matatag, na hindi sumusuko, hindi umaatras, hindi humihinto. Dahil matapos siyang subukin, siya ay tatanggap ng korona ng tagumpay, crown of life, na ipinangako ng Diyos sa mga taong umiibig sa Kanya, sa mga taong nagmamahal sa Kanya. Ito po'y nakaredy na ito itong crown of life, yung korona ng buhay, sa mga taong nagtitiis, nagtsatsaga, sa kabila na maraming pagsubok sa buhay na para bagang sobrang give up ka na, suko ka na, dahil grabe ang nararanasan nating problema, pagsubok sa buhay, parang ayaw mo na, give up ka na, pero no, may mga pangako ang Panginoon sa atin, do not give up. No, fight the good fight of faith. Finish the race. Fought the good fight. I have kept the faith, ang sabi ni Pablo. At ang sabi ng James ay mapalad ang mga tao, pinagpala ang mga taong nananatili na sa kabila na maraming pagsubok ay nakatayo pa rin at nagpapatuloy. Amen po ba? No? Dahil tatanggap tayo isang araw ng korona ng buhay sa ating Diyos na buhay. Ito pong si James, no? James is the son of Zebedee, one of the 12 apostles of Jesus Christ. Isa po siya sa 12 apostol ni Jesus, ito pong si James. And he is one of the inner circle ng ating Panginoon, no, whose martyrdom is recorded in the New Testament. Bakit siya naging isang martir? No? Dahil siya'y pinapugutan ni King Herod sa Acts chapter 12 verse 1 and 2, pinapugutan siya ng ulo, no? Itong si James, at sa kabila ng matinding pagsubok sa kanya, he remained faithful to God until his death. Hindi niya dininay si Lord. He never give up, he never quit. He moved forward until his last breath. No? Kaya nga itong si James, pag binasa natin ang chapter 1 hanggang 5 ng Book of James, ito ay nagtuturo ng wisdom, ng katatagan, nagtuturo ito na ingatan ng dila, nagtuturo ito ng pananampalataya na kailangan kumilos ka with your faith dahil ang pananampalatayang walang gawa ay patay. No? Nagtuturo si James sa kanyang sulat na ito na ikaw ay manalangin sa Diyos, no? Maging mapagpakumbaba ka at labanan mo ang diablo at lalayo ito sa iyo. Ito ang itinuro niya. No? Kaya si James ay nagbigay ito ng isang hamon at pagpapalakas ng loob sa lahat ng mga Kristiyano. So kaya nga, itong verse na ito ay isang nagbibigay sa atin ng katatagan na sa kabila ng mga pagsubok nating inaharap, manatili tayong tapat sa Diyos. Amen po ba? Dahil isang araw tatanggap tayo ng korona ng buhay. No? Crown of life. No? Ngayon puntahan po natin ang Book of Nehemiah. Nehemiah chapter 1 verses 1 to 4. Maganda po itong Book of Nehemiah. Basahin po natin. Ito ang kasaysayan ng mga nagawa ni Nehemiah na anak ni Hekalias. Noon ay ikasyam na buwan, na 20 taon ng paghahari ni Artaxerxes. Akong si Nehemiah ay nasa lungsod ng Susa, ang kabiserang lungsod. Verse 2, nang dumating ang kapatid kong si Hanani, kasama ang isang pangkat na mga lalaki mula sa Huda, kinumusta ko sila tungkol sa Jerusalem at sa mga Hudyong nagbalik sa Huda mula sa pagkabihag sa Babylonia. Verse 3, sumagot sila. Sabi nila kay Nehemiah, kawawa naman sila roon. Hinahamak at nilalait ng mga dayuhang nakatirang malapit doon. Sinabi nila na wasak pa ang mga pader ng Jerusalem at ang mga pintuan ng lungsod ay hindi pa nagagawa mula nang sunugin ito. Verse 4, nang marinig ko ito, napaiyak ako, sabi ni Nehemiah.
Ilang araw akong nagdalamhati, nag-ayuno, nanalangin ako ng ganito sa Diyos ng kalangitan. So, ang Diyos ay nangusap kay Nehemiah na nung si Nehemiah, nang marinig niya na ang Jerusalem nananatiling wasak dahil ito nga ay sinunog, kinaptured ng Babylon Empire, at ang mga nakaligtas doon ay nanatiling buhay pero nalulungkot sila dahil nga ang mga pader, ang buong Jerusalem noong panahon na yon ay bumaksak ang walls of Jerusalem, wasak, sira, pati na ang mga pintuan nito. Kaya nang marinig ni Nehemiah ang mga balitang ito, sabi niya, when I heard these words, that I sat down, no? Siya'y naupo at umiyak, nagdalamhati ng ilang araw, nag-ayuno siya at nanalangin siya sa Diyos na buhay, no? So, dito nagsimula yung magkaroon sa puso, sa isipan, sa katauhan ni Nehemiah ng breakthrough. No? Sabihin natin, breakthrough. Once more, breakthrough. Si Nehemiah, hindi siya pumayag na makita niya o hindi niya pa man nakikita na narinig niya na ang walls of Jerusalem ay nananatiling sira at wasak. No? At ito ang nagtulak sa kanya upang gawin ang isang bagay na magbibigay ng kaluguran sa Panginoon. And there's so many walls. Sa bawat pamilya na maraming tahanan ngayon ay wasak ang wall. No? Sira ang wall of love. Sira ang wall of forgiveness. Sira ang wall of righteousness. Relationship na maraming pamilya, sira at wasak. Maging minsan sa pamahalaan, sa gobyerno, may mga walls na kung saan ay imbis na maging maayos ang relasyon na marami, pero wasak at sira ito. No? Kaya si Nehemiah, na dito dumating sa puso niya na ang breakthrough ito ay kailangan niyang gawin sa buhay niya upang magbigay ng lugod, luwalhati sa Panginoon. Pag sinabing breakthrough, katulad ng inaawit natin kanina, breakthrough in my heart, breakthrough in my mind, breakthrough in my spirit, in my body, in my worship, in my praise. No? Breakthrough meaning is overcoming something and having an achievement. No? Breakthrough is overcoming something and having an achievement. It is an instant of achieving success. Yan. In a particular sphere or activity. Kaya nga, our progression is continuous. Hindi ito dapat huminto, non-stop po ito. Kaya pag ikaw ay binigyan ng Diyos ng isang breakthrough sa buhay, wag mo na siyang pakawalan. Alagaan mo siya, mahalin mo siya, dahil yan na yung pagkakataon mo na binigyan ka ng pangalawang tsansa ng Diyos para makapaglingkod sa Kanya. At kung ikaw man ay may breakthrough sa trabaho, sa pamilya, sa tahanan, sa iyong ginagawa, i-treasure mo siya. No? Dahil katulad ni Nehemiah, hindi niya hinayaang manatiling wasak ang Jerusalem. No? Meron siyang ginawa. Kaya itong book of Nehemiah, it was written to remind the people of God of how God worked to bring them back to their land and rebuild the city of Jerusalem. No? The book of Nehemiah was written to remind the people of God of how God worked to bring them back to their land, no? And rebuild the city of Jerusalem. Kaya nga po, si Nehemiah, he is the cup-bearer to the King Artaxerxes. Siya po yung nagdadala ng cup, yung inuminan. No? At nag-i-epektibo po siya, itong book of Nehemiah, napakaganda pong basahin at pag-aralan. At nag-i-effective siya as a leader ng Jerusalem, na Israel nung panahon na yon, because he has a humble spirit. No? Yung kanyang spiritong mapagpakumbaba. Kaya nga nang marinig niya that the walls of Jerusalem was broken, merong nangyari. Nag-response siya. No? Hindi niya hinayaang manatili itong sira. Sa buhay nating lahat, kung meron tayong malaman na isang pamilya, isang kapatid, isang mananampalataya, o isang gawain man yan, o ministry man yan, na nakita mo may problema, may trouble, kailangan meron kang response. Huwag nating hayaang nananatili siyang sira, wasak, may problema, sira ang wall, no? Kundi ito'y maayos. Tingnan natin, what was Nehemiah's response when he heard that the walls of Jerusalem was broken at nananatiling wasak at baksak? Una, no? What was Nehemiah's response
Ang sabi ng verse 4, when I heard this, no, narinig niya nga na sira, wasak, nananatiling ang mga Israelita ay parang hinahamak, tinutuya dahil ang kanilang lugar ay sira pa rin, wasak. When I heard this, I sat down, no, and wept. In fact, 4 days I mourned, fasted, and prayed to the God of heaven. Una, Nehemiah sought God, no? He sought God, meaning he seek God, he prayed, no? Naupo siya, nanalangin siya, umiyak siya sa Diyos, nagfasting siya ng ilang araw, at kinausap niya ang Panginoon. At ano ang kanyang prayer na sinabi kay Lord? Ang sabi ng verse 5, then I said, Lord, the God of heaven, ito yung prayer niya, the great and awesome God, sabi niya, who keeps His covenant of love with those who love Him and keep His commandments. Verse 6, ito yung prayer niya, let your ear be attentive and your eyes open to hear the prayer of your servants. No? Is praying before you day and night for your servants, the people of Israel. I confess the sins we Israelites. Kinukumpisal niya ang kasalanan nila mga Israelita, including myself and my father's family, pati na kasalanan ng kaniyang mga pamilya, have committed against you. Verse 7, we have acted very wickedly toward you. We have not obeyed the commands, decrees, and laws you gave your servant Moses. No? Sinasama niya yung sarili niya na hindi sila sumunod sa mga kautosang ibinigay ng Diyos kay Moses, kaya nagkaganito sila. Verse 8, remember the instruction you gave your servant Moses, saying, if you are faithful, I will scatter you among the nations. If you are unfaithful, sabi niya, but if you return to me and obey my commands, then even if you exiled people at the farthest horizon, I will gather them from there and bring them to the place I have chosen as a dwelling for my name. Verse 10, they are your servants, sabi ng prayer ni Nehemiah, and your people, whom you redeem by your great strength and your mighty hand. Lord, verse 11, let your ear be attentive to the prayer of this your servant, and to the prayer of your servants who delight in revering your name. Give your servant success today by granting him favor in the presence of this man. I was a cupbearer to the king. So dito makikita natin yung prayer niya. Grabe yung pananalangin ni Nehemiah sa Panginoon. He spent time to kneel down and fasted for many days and talk to God. No? Dahil ayaw niyang pumayag na naririnig niya at bagamat hindi niya pa nakikita na ang walls of Jerusalem ay sira at wasak, pati na ang mga pintuan na ito sunog pa rin. Naroon ang kanyang damdamin ay nabasag. Kaya dagli-dagli, hinanap niya ang Diyos, kinausap niya ang Panginoon. He seek the Lord's help. No, ano sabi ng verse 4 and 5? Hinanap niya ang verse 5, sabi niya, then I said, Lord God of heaven, the great and awesome God, who keeps His covenant of love with those who love Him and keep His commandments. No? Andun agad ang kanyang response sa Panginoon. Hinanap niya ang Diyos, humingi siya ng tulong sa Panginoon. Hindi niya na sinaya ang pagkakataon na hindi niya makita ang kalooban ng Diyos. No? He seek the Lord's guidance. He seek the direction of God. Ayaw niyang pumayag na nanatili itong sira at wasak. No? And sometimes sa buhay po natin, wag na wag tayong papayag at tularan natin si Nehemiah na sa sandaling meron tayong malaman na kapatid sa pananampalataya o maging kapamilya nating personal, no, kadugo mo siya, huwag kang pumayag na nananatiling sira ang inyong relasyon. Nasira ang inyong relasyon bilang pamilya. Maging sa church, sa spiritual, dahil ayaw ng Diyos na merong sirang relasyon sa buhay nating ito. Gusto ng Panginoon, unahin natin kausapin siya at hanapin natin ang direksyon ni Lord. Kung ano ang kalooban ng Diyos, kung ano yung gusto niya mangyari at maganap ayon sa kanyang kalooban, ay mangyari nawa. No? Mangyari. No? At dito nakita natin ang marinig nga ni Nehemiah na sira ang walls of Jerusalem. Hinanap niya agad si Lord, kinausap niya si God. Nag-fasting siya, nag-pray siya.
At ito nga ang direksyon ng Panginoon sa kanya. Nang hinanap niya si Lord, nang kinausap niya ang Panginoon, nagfasting siya, no? Dahil merong nag-aapoy sa kanyang puso na gusto niyang maayos ang walls of Jerusalem, nag-pray siya sa Panginoon. Prayer is necessary. It is a vital. No? Napakahalaga po nito na sa sandaling meron tayong malaman na problema o pangit na nagaganap sa isang kapatid natin, ipag-pray natin siya sa Panginoon na maayos ang kanyang buhay. Andyan po ba tayo? Amen? Dahil ang sakit niya bilang kapatid sa pananampalataya, sabi nga ng Korinto, ang sakit ng kalingkingan, damdam ng buong katawan. Papayag ba kayo na yung anak nyo halimbawa may problema, may nararamdamang sakit, no, nahihirapan o di kaya agaw buhay, di ba yung kanyang mahal sa buhay, siyempre, especially yung parents, nasasaktan siya at ayaw niyang makita yung kanyang mga anak ay nagdurusa, naghihirap dahil sa karamdaman o anumang nararanasan na problema sa buhay, hindi siya papayag, gusto niya itong maayos. Gusto niya makita maganda ang kalagayan ng kanyang mga anak, no, ng kanyang mahal sa buhay, the same sa spiritual, no? Gusto ng Panginoon, bilang tayo magkakapatid sa pananampalataya, kung meron tayong kapatid na may problema, may sakit, no, spiritually siya ay nadadaw, nangihina, gusto nating maayos ang kanyang buhay at wag siya huminto, wag siyang sumuko, bagkus mag-move forward siya. Amen ba? At tayong lahat ay masaya kapag nakikita natin ang kapatid natin ay nag-move forward. Amen ba? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah! Amen, amen. So, malungkot tayo. Gusto natin ang walang naiiwan na kapag dumaan ng train na ang marami nakasakay, siyempre hihinto yan. Dahil may nakita siyang mga taong kailangan sumakay. Kailangan ka sumakay. No? Pag hindi ka sumakay sa pagdaan ng train, maiiwan ka. Makakarating ang mga kasama mo doon sa monumento na galing ng Pasay, no? Baklaran. No? Dahil hindi ka sumakay, naiiwan ka ng biyahe. No? Kaya nga kung dumaan ng train at nais ng Diyos na maka-move forward ka, no, huwag kang pahuli. Magkaroon ka ng desire to move forward. Huwag kang huminto, huwag kang tumigil, huwag kang sumuko. Kahit anong pagsubok at problema harapin natin sa buhay, huwag tayong susuko. Amen ba? Magpatuloy tayo, no? Magpatuloy tayo. Dahil ang buhay Kristiyano ito ay talagang full of hindi lamang ito better process, kundi ito'y full of challenge. No? Yung mga problema dumarating sa atin, yes, andyan ang trials, pero i-take natin as a challenge yan. No? Hindi yan isang problema para ibaksa ka. Pinahintulutan ng Diyos na dumating sa atin ang lahat ng bagay na nagaganap, pangit man, negatibo man, dahil may purpose ang Panginoon. No? May purpose siya. Na dahil sa nangyaring yan sa iyo, magigising ka at sasabihin mo, Lord, ayoko na. Lord, matagal akong nawalay sa iyo, matagal akong ang buhay Kristiyano ko ay parang kamote, no? Na nakabaon, na kailangan lumabas, na kamote, na masarap pala ako nakapag kinain, no? Huwag ka manatili sa pagkakabaon, no? Gusto ni Lord na ikaw ay makita yung glory sa buhay mo. Amen po ba? No? Amen. So ito yung response ni Nehemiah nang marinig niya na ang walls of Jerusalem ay sira at wasak at sunog. No? He sought God. Hinanap niya ang Diyos. No? Pangalawa, sa chapter 2, verses 1 to 3, basahin natin. Isang araw ng unang buwan, 20 taon ng paghahari ni Artaxerxes, binigyan ko siya ng kanyang inuming alak. Ayan. Noon lamang niya ako nakitang malungkot. Sabi sa kanya, why does your face look so sad when you are not ill? No? This can be nothing but sadness of heart. I was very much afraid. No? But I said to the king, may the king live forever. Naway ingatan kayo ng Diyos habang panahon. Nalulungkot po ako sapagkat ang lungsod na pinaglibingan sa aking mga ninuno ay wasak at ang mga pintuan niyon ay natupok ng apoy. No? So, pagdating sa chapter 2, matapos na mag-pray at hanapin ni Nehemiah ang direksyon sa Panginoon, pagdating sa chapter 2, dito may nangyari. Ano yung response niya? Ni Nehemiah, he moved immediately. No? Kumilos siya kaagad. Merong action, mabilis na action. No? Ito yung response niya. Nagpunta siya sa hari
At ano ang sabi roon? Nagdala siya ng inumin sa hari dahil nga cupbearer siya. Noon lang nakita ng mahal na hari na si Artaxerxes na itong cupbearer niya ay malungkot, do'y laging masayahin. No? Pero nakita ng hari na siya'y malungkot, kaya tinanong siya ng hari, no? Bakit ikaw ay malungkot? Tingin ko ay wala ka namang sakit, sabi sa kanya. Nangamba siya, natakot siya. Kaya ang sabi niya, ingatan nawa kayo ng Diyos habang panahon. Ako po'y nalulungkot sapagkat ang pinaglibingan sa akin mga ninuno ay nananatiling wasak at sinunog ang mga pintuan nito. So, sa immediate action na ginawa ni Nehemiah, no, may nangyari. Sa kanyang ginawang ito, nagsalita siya sa hari. No? No? Meron siyang ginawa, meron siyang sinabi, at anong sinabi niya? Mahal na hari, bagamat natakot siya. Kasi nakaredy na ito, mahal na hari. Ako po talaga'y nalulungkot. Kasi po yung pinaglibingan sa aking mga ninuno ay wasak. No? So Nehemiah spoke to authorities. And this is the principle of collaboration. He took the king and God prepared the king. Inihanda na ng Diyos ang hari. No? Na yung desire ng puso ni Nehemiah na maayos ang walls of Jerusalem, ito na yung kasagutan dahil nag-move forward siya o dahil nag-move immediately siya, umaksyon siya kaagad, hindi niya hinayaan na sira ang walls of Jerusalem after he prayed and sought God, no? Na makausap niya ang Panginoon after na mag-fasting siya, meron siyang ginawa. Pumunta siya sa hari, no? Kinausap niya yung hari, nagdala siya ng cup ng water, no? Ng inumin ng hari, at yun nga nakitang malungkot na siya. No? Every time na tayo po'y nakakaranas ng anumang bagay sa buhay na meron tayong nararamdaman, huwag tayong mag-stay sa isang lugar. Meaning, huwag kang magtago. No? Huwag mong i-isolate ang iyong sarili. No? Dahil the more na nagsasarili ka, nagtatago ka, lalo kang madadry, manghihina, at ang kaaway, lalo kang aatakihin ng mga evil forces, no? Para i-down ka, no? Para ilayo ka sa nag-aapoy na Kristiyano. Kaya ang kaaway, hahanap yan ng butas para ikaw ay ibaksak. Si Nehemiah, hindi siya nanatiling nagmormor, bagkus after he prayed and passed, pumunta siya ng hari. Pinuntahan niya hari, dinala niya yung cup na inuminan ng hari at doon nga siya napansin. At ano ang nangyari? No? Kinausap niya yung hari. No? Nakipag-usap siya. Kaya ang sabi ng verse 6, no? Matapos niyang sabihin ang naisin niya mangyari, then the king with the queen sitting beside him asked me, sabi niya, no? How long will your journey take? And when will you get back? It pleased the king to send me. So I set a time. Verse 7, I also said to him, it is pleases the king, may I have letters to the governors of Trans-Euphrates, so that they will provide me safe conduct until I arrive in Judah. And may I have a letter to Asaph, keeper of the royal part, so he will give me timber to make beams for the gates of the citadel by the temple and for the city wall. For the residence I will occupy. And because the gracious hand of God was on me, the king granted my request. So I went to the governors of Euphrates and gave them the king's letter. The king had also sent army officers and horsemen with me. So ito na yung ginawa niyang aksyon, no? Dahil lumapit siya sa hari, hindi siya nahiya pagamat nangamba siya ng konti, pero kumilos siya, no? Nang siya ay kumilos, he got permit. Nakuha niya yung permit. Kamingi siya ng letter, no? Nag-granted yung kanyang desire, no? He moved strategically and he got favor, no? Nakuha niya yung pabor ng Diyos, no? Now, ano sabi, di ba? Nagpunta ako sa mga governors, no, Euphrates, verse 9, and gave them the king's letter, no? Ginawa siya ng letter kasi ng hari, eh. At ang hari, ang sabi roon, the king had also sent army officers. Pinadalan pa siya ng mga sundalo at ng mga kabayo. No? So God favored him doon sa kanya, ginawa niyang aksyon, doon sa kanyang strategically na ginawa na dahil gusto niyang maayos ang walls of Jerusalem,
no? He moved immediately. Meron siyang ginawa. Kaya kung tayo sa kapaligiran natin, nakikita natin may mga bagay-bagay na kailangang gampanan, wag na nating patagalin. No? Kailangan tayong mag-move. Kailangan tayong kumilos. Kailangan tayong gumawa. Andyan po ba kayo? No? No? Nung panahon ni Nehemiah, wasak ang walls of Jerusalem. Hindi siya pumayag. No? Meron siyang ginawa. No? Ito yung response niya. Gusto niya makitang ito'y maayos. Hindi siya papayag na ito'y nananatiling wasak at sira. Kaya kung sa paligid natin, meron tayong nakikitang sira, huwag tayong papayag. Kailangan maayos ang kanyang spirit, ang kanyang puso, ang kanyang relasyon sa Diyos. Kung ito man ay nasisira, kung hindi tama ang kanyang relasyon sa kanyang kapwa, mananampalataya, kailangan ito'y maayos. No? Katulad ni Nehemiah, no? He moved immediately. No? Ito yung response niya. May ginawa siya at nakuha niya ang pabor ng hari, nakuha niya ang pabor ng Diyos. Ginawan siya ng permit, ginawan siya ng letter. No? Kaya ano nangyari sa pagpunta niya, ipinadala sa kanyang lahat ng kakailanganin niya. No? Hindi siya huminto. At pagdating sa pangatlo, tignan natin. No? Pangatlo, ito yung response niya. Nehemiah chapter 2 verse 17 and 18. Nasa chapter 2 pa rin tayo. Tignan natin. Then I said to them, kinausap niya yung mga kasama niya. No? Kasi pag mamaya babasahin natin yung ilang bahagi. No? Kinausap niya yung mga kasama niya. Nung una, hindi niya muna sinasabi kung ano yung nilagay ng Diyos sa puso niya. Sabi niya sa mga kasama niya, then I said to them, you see the trouble we are in? Jerusalem lies in ruins, and its gates have been burned with fire. Sabi niya, come, let us rebuild the wall of Jerusalem, and we will no longer be in disgrace. Halika kayo, itayo na nating muli ang wall of Jerusalem upang hindi na tayo maging kahiyahiya, upang hindi na tayo pag-usapan at alimurain, tuya-tuyain ang mga tao. Halika kayo, sabi niya, niyaya niya ang mga tao. Verse 18, then I told them about how the gracious hand of God had been on me, and about my conversation with the king. Then replied at once, yes, sabi ng mga kasama niya, yes, let us build the wall. So they began the good work. No? So ano yung pangatlo rito? Nehemiah lead the people to rebuild the wall of Jerusalem. No? Si Nehemiah, pinangunahan niya ang mga tao na itayong muli, iayos, no? Ibalik sa dating kaayusan at maganda ang wall of Jerusalem. At anong response ng mga tao? Yes. No? So they strengthened their hands for good work. No? Sabi niya, halika kayo, let us come, rebuild the wall of Jerusalem, and we will no longer be in disgrace. At nag-response naman ng mga tao. Tingnan natin dito yung leadership, no, ni Nehemiah. The people around him, kinilala siya ng mga tao nasa paligid niya na yung gagawin ni Nehemiah ay for the glory of God, no? Hindi para sa kanya. Kaya ang sabi ng verse 12 to 15, tignan natin, basahin lang natin. Ano ang sabi rito? I went to Jerusalem, and after staying there 3 days, I set out during the night with a few others. I had not told anyone what God had put in my heart to do for Jerusalem. Hindi niya muna sinasabi sa iba. No? Nagpunta siya ng Jerusalem. 3 days siya nandoon. There were no mouths with me except the one I was riding on. 13. By night, I went out through the valley gate toward the jackal well and the dung gate, examining the walls of Jerusalem, which had been broken down, and its gates, which had been destroyed by fire. Then I moved on toward the fountain gate and the king's pool, but there was not enough room for my mount to get through. Verse 25, verse 15, so I went up the valley by night, examining the wall. Finally, I turned back and re-entered through the valley gate. So dito makikita po natin, no? Pagpunta ni Nehemiah sa Jerusalem, sa gabi gumigising siya. Pinag-aaralan niya kung ano ang gagawin dito sa walls, no?
So he take the responsibility with courage. Because leadership takes responsibility for every area of the task. So kinuha ni Nehemiah yung full responsibility. Malakas ang loob niya. Hindi biro ang kanyang pangungunahan na ito kasi itatayo ang walls of Jerusalem eh. Napakalaki po nito. No? So kaya nga po ang isang leader, nagiging effective siya. Great leaders are effective communicators of vision. Ibinaba niya sa kanyang mga kasama, ganito ang gagawin natin. No? Samahan niyo ako, itayo natin muli ang walls of Jerusalem. Huwag tayong papayag na sira ito dahil tayo ay kinukutya. Pinagtatawanan tayo ng maraming tao. Come, let us rebuild the wall of Jerusalem. At nag-response naman ng mga tao, sige, no, itayo natin ang Jerusalem, ang wall nito, sama-sama tayo. No? So they move forward. Sabi natin, they move forward. So, sama-sama sila, tulong-tulong. No? Anong ginawa ni Nehemiah? Sa gabi, he studied the situation. Pinag-aaralan niya. No? Nire-research niya kung ano ang sitwasyon ng walls of Jerusalem. At nang ito'y na mapag-aralan niya, no? Nagsalita na nga siya. No? Ano yung pangatlo? Nehemiah lead the people to rebuild the wall of Jerusalem. Kailangan ng isang leader, no? Tayo mga pastor, tayo mga pinagtiwalaan ng ministry ng Panginoon, ano man ang ministry ipinagkatiwala sa iyo, kailangan pangunahan mo siya with courage, no? Dahil ang isang leadership, it takes responsibility for every area of the task, no? Kaya ang isang leader, nagiging effective siya pag meron siyang vision, kasi tumanggap siya ng vision kay Lord. No? Ang vision ni Nehemiah, gusto niya itong mapaganda, ayaw niya itong manatiling sira, wasak, gusto niya maayos. Kaya nga, ipinagpray niya kay Lord, humingi siya ng tawad sa Panginoon, no, sa nangyari sa kanila. Kaya nang siya ay manalangin sa Panginoon, ito na ang nangyari. Ito yung pangatlong response niya, pinangunahan niya ang mga tao. Kaya kung binibigyan tayo ng Diyos ng responsibility as a workers, as a leader, ano man ang ministry ipinagkatiwalaan ng Panginoon sa atin, breakthrough na sa atin yan. No? Breakthrough yan. No? Dahil pagka ikaw pinagtiwalaan sa ibinigay ng Diyos sa iyo na maliit man yan, darating ang sandali, palalakihin ng Diyos yan. No? Kaya ang sabi ng awit, breakthrough in my heart, breakthrough in my mind, breakthrough in my spirit, no? Breakthrough in my life. So, ang mga Israelitang ito, sabi ng verse 18, sabi ni Nehemiah, I also told them about the gracious hand of my God on me and what the king had said to me. No? Nandun yung favor ng Diyos, sinabi niya sa mga kasama niya. At ang reply nila, sige, let us start rebuilding. So they began this good work. So ang mga tao, nakisama, nakita nila ang vision ng Diyos na ipinagkatiwala kay Nehemiah, kaya nagsama-sama sila, no? Itayo. So they have common direction, no? Meron silang iisang direksyon lahat. They march forward. They have mind to work. They follow the leaders, no? Kasi meron silang leader si Nehemiah nga, kaya ang mga tao sunod, no? Iisang direksyon nila. Kaya importante na meron nagli-lead. At ang mga tao namang na nasasakupan niya, sumunod sa kanya. Importante po ito, no? Tingnan natin, merong lesson sa The Flying Geese, no? Tingnan natin ang video clip nito. Malaking lesson po ang matututunan natin dito, no? Henry? Flying Geese Principle. Tingnan natin, let's see the lesson na makikita natin dito. No? Ayan. A lesson from geese.
nakaform po sila ng B formation. Ayan, ganda po ng kanilang pagkakasunod-sunod. Amen. Haba, 115 miles. Amen. Sige, Goy. Palapakan po natin ang Panginoon dito po sa flying geese na ito. Nakita po natin na pag sila po ay nagpo-form ng B, wala po umaalis sa pwesto nila. Kung ano kasi meron leader sila, nandun sa unahan. No? At kung dumarating daw naman ang panahon, halimbawa merong sakit yung isa, doon sa ilog, hindi nila nilalayuan hanggang ito ay lumakas, gumaling at sabay-sabay na silang lilipad uli. No? Anong lesson po nito sa atin? No? The geese recognize their leader. They know that they have only one leader. Even sa church, no? Bagamat meron tayong mga delegated authority, meron po tayong mga pinagtitiwalaan, kaya nga, they recognize the value of solidarity. No? Parang dito, di ba, mayroong mga solidarity way, no? Kailangan sumunod ka rin, maliligaw ka pag hindi ka doon sumunod saan yung way na yon. No? Itong mga geese na ito, alam nila yung way, no? Yung halaga nito. No? Kaya tayo po, just wait your timing to live. Don't push yourself. Huwag mo i-push ang sarili mo na ako dapat dito, ako dapat dyan. You have your own time. Meron kang panahon. Learn to recognize who is the leader. No? Katulad po ng geese na ito, no? Yung doon lamang sila, nakaform sila sa B, hindi sila nagiwahiwalay. Dahil pag sila'y lumayo, maiiwan sila. No? Kailangan manatili yung letter, yung B form nila sa pag-fly nila. No? Kaya nga tayo po, katulad ni Nehemiah, ang mga tao ng panahon niya, kung ano yung direksyon na ibinigay ng leader nila, doon lamang sila mag-move forward. No? Hindi sila magmamalaki at hindi sila magsasabi, hindi, kaya namin ito. Dahil kilala nila na si Nehemiah ay ito'y hinirang ng Panginoon, meron siyang apoy sa puso na inilagay ang Diyos, meron siyang vision to do the work
na gusto ng Diyos na gawin para sa kanya. Kaya ang mga tao, in-execute ni Nehemiah yung vision niyang tinanggap sa Panginoon. At ang mga tao naman, ang response nila, yes, let us rebuild the wall of Jerusalem. At nakita natin, banda rito sa ating itutuloy, natapos po nila in 52 days. Halos 2 months yung wall of Jerusalem. Natapos po nila yon. Pero bago nila natapos ito, merong oposisyon. May oposisyon. Sa ating paglilingkod sa Panginoon, hindi lahat ay mapiplease at hindi naman natin talaga piniplease ang tao, kundi ang Diyos lamang ang ating piniplease. Amen po ba? At merong oposisyon. Maganda ang layunin nila. Pagdating sa pang-apat, itong pang-apat natin, ang response ni Nehemiah, sabi nga ng chapter 6 verse 12 ng Nehemiah, in 52 days, natapos nilang gawin yung walls of Jerusalem. Ito yung pang-apat, verse 14, chapter 4, verse 14 to 15 ng Nehemiah. Basahin natin, chapter 4, verse 14 to 15. Binisita ko ang mga tao at sinabi ko sa mga pinuno at hukom at sa lahat ng naroon. Huwag kayo matakot, sabi niya, don't be afraid of them. Kasi nga may opposition remember the Lord, sabi niya, who is a great and awesome, and fight for your families, your sons and your daughters, your wives and your homes. When our enemies heard that we were aware of their plot, and that God had frustrated it, we all returned to the wall, each to our own work. Kasi nga may umuupo sa kanila si Sanballat at saka si Tobiah. Pinahihinto yung paggawa nila ng walls of Jerusalem. Pero nayari ito, natapos ito. Bakit? Ito yung pang-apat na response ni Nehemiah. Nehemiah has a compassion to finish the work he began. Na kahit may oposisyon, kahit may pumipigil, kahit ano pang panunuya at pag-atake ng kalaban niya sa kanila, hindi sila napigilan, hindi sila huminto, hindi sila tumigil, hindi sila sumuko, dahil nag-aalab ang apoy sa puso ni Nehemiah na tapusin ang sinimulan nila. Natapusin ng sinimulan nila. Kaya si Nehemiah, sa kanyang paggawa ng walls of Jerusalem, hindi siya napahinto, hindi siya napasuko. Bagkus, kahit sila pinipigilan na ihinto yung walls of Jerusalem na ipinagagawa ng Diyos sa kanya, anumang pigil sa kanya ay hindi siya napigilan. Kung ang Diyos ay may ipinagagawa sa inyo at sa akin, habang tayo nabubuhay at may hininga, huwag tayong ihinto, huwag tayong susuko, let us move forward. Tuloy-tuloy tayong sumulong, ganapin kung ano ipinapagawa ng Diyos sa atin, saan man tayo dali ng Panginoon, ano man ang ipinagkakatiwala ng Diyos sa atin, malit man yan o malaki, darating ang isang araw, yung malit na yan, palalaki ng Diyos pag tayo naging katiwala. Pag tayo ay napagtiwalaan ng Panginoon. Amen po ba? Sa trabaho man yan, sa secular man yan, sa spiritual man yan, sa church, sa ministry, ano man na ipinagkatiwala ng Diyos sa atin, let us do our own work. With all your heart, with all your strength, and God prosper it. Pa-prosper ito ng Panginoon. Kaya si Nehemiah, sinamahan sila ng Diyos. Kaya ang sabi niya, sa pagbisita ko sa mga tao, sinabi ko sa mga pinuno at hukom ng lahat ng naroon, huwag kayong matakot. Kasi nga, sinasaway sila. Tinutuya sila ni Sanballat at Tobiah. Sabi niya, alalahanin niyo na dakila ang Diyos natin. Kamangha-manga ang Diyos. Ipagtatanggol niya ang inyong mga kababayan, ang inyong mga anak at pamilya, ang inyong mga asawa at tahanan. Verse 15, nabalitaan na makaaway na alam na nila na alam natin yung mga binabalak nila. Hinahadlangan sila ng Diyos. Kaya ang lahat ng nagpapatuloy sa paggawa ng pader ay hindi nga natakot. Tuloy-tuloy sila sa paggawa. Verse 16, simula noon, kalahati na lamang ang aking mga tauhan, sabi niya, ang gumagawa ng pader. At ang kalahati naman ay nagbabantay. Ang mga bantay ay may dalang sibat, kalasag, pana at kasuotang bakal. Ang mga pinuno at mga pangunahing mamamayan ay nagbibigay ng kanilang lubusang tulong. So tulong-tulong sila. May mga gumagawa na tuloy-tuloy, meron namang nagbabantay, kasi nga merong opposition merong mga taong ayaw maituloy na magawa yung ginagawa nila. Pero nakita natin dito, verse 16, sabi roon, Nehemiah provided a new strategy for victory. May mga hawak na kalasag, merong sibat,
may panangga habang gumagawa yung iba. Kasi nga, may manggugulo no? Merong maninira, may mga taong gagamitin ng kaaway para yung pagtatay ng walls of Jerusalem, hindi matuloy. Pero anong ginawa ni Nehemiah? He provided a new strategy for victory. No? Kaya naglagay siya ng mga bantay, may hawak na sibat, may kalasag, no? May mga pana, may kasuotang pambakal. No? At sa 17, ano sabi dito? Sa paggawa nila ng pader, hawak nila sa isang kamay ang mga nagpapasa ng kanilang dala. At sandata naman ang hawak sa kabilang kamay. No? So inayos niya yung kanilang pagtatrabaho. He furnished new tools o weapons for the workers. Inihanda niya, inayos niya yung mga sandata nilang gagamitin. No? Nagbubuhat ng mga gamit. Yung isa naman, hawak ang sandata sa kaliwa. No? So inihanda niya yung mga tao niya. At nirally niya ang mga supporters niya. Verse 19 to 20. Sabi dito, sinabi ko sa mga pinuno, sa mga hukom at sa mga taong bayan, malaki ang ating gawain at malalayo ang ating pagitan habang tayo'y nagtatrabaho. Magkakalayo sila. Kaya anong sabi ng 20? Kaya tuwing maririnig ninyo ang tunog ng trompeta, magtipon-tipon tayo sa kinatatayuan natin, ipaglalaban tayo ng Diyos. God will fight for us. No? So he rallied the people to support each other. No? Nandun ang mga tao talagang at tinuruan niya na kapag narinig ang pagtunog ng trompeta, huwag kayong matakot, sabay-sabay tayong gagawa at sasamahan tayo ng Diyos, bibigyan tayo ng Diyos ng lakas at pagtatagumpayan tayo ng ating Panginoon, ipaglalaban niya tayo. No? So ito yung response ni Nehemiah kasi meron siyang compassion . Pag meron kang compassion sa ginagawa mo, no? Nag-iisa ka man, dadalawa man kayo, ano man ang kalagayan ng sitwasyon sa paligid, dahil may passion sa puso mo, patuloy mong gagawin yung ipinapagawa ng Diyos sa iyo. Bakit? Kasi may compassion . Si Nehemiah, he don't stop. No? He never give up. Kasi may passion sa puso niya. Pag may compassion ka sa ginagawa mo, no? Kahit nag-iisa ka, kahit anong kalagayan ng paligid, gagawin at gagawin mo yan para sa Panginoon. Amen po ba? No? Pero pag wala kang compassion, wala, pababayaan mo na lang siya kasi walang alab sa puso . No? Kaya importante sa isang lingkod ng Diyos at sa isang mananampalataya, yung compassion. No? Meron kang marubdob na malalim na pagmamahal sa Diyos. No? Meron kang puso sa iyong ginagawa. No? Dahil mahal mo ang Panginoon, kahit gaano kalayo ang gawain, pupuntahan mo yan. No? Naalala ko dyan sa Calamba noong 1983, nagba-Bible study kami dyan ni Rev. Stella. Meron kaming, dati pa kaming church namin noon, Barangay San Juan, San Jose. Yung contact person dyan, nandun pa rin sila sa JIL hanggang napunta na ng US. For almost 5 years, mula Calamba, may sasakyan sila. Noong una wala pa, bumibiyahe patungo ng Green Hills para umattend doon sa church. Linggo-linggo po yun. Doon sila umaattend ng Sunday service hanggang nagkaroon sila ng sasakyan. Bumibiyahe sila mula Calamba hanggang Green Hills. No? Umaattend doon sa church. Sa dati namin church sa JIL. Ganon kagrabe yung passion nila. Hindi nila inaalintana yung layo o yung traffic dahil may passion sila na umattend, dumalo sa gawain. Linggo-linggo po yun. Walang tigil for almost 5 years po yun. No? Hindi nila iniisip yung layo. At dahil mahal nila ang Diyos, gano'n nila kalalim ang pagmamahal nila sa Diyos, no? Hanggang na-promote sila, dinala ng Panginoon sila sa US ngayon, ang pamilya niya nandun na. No? So kaya kapag may passion ka, no, tatapusin mo yung gawain mong sinimulan ng Diyos na ipinagkatiwala sa iyo. At kung tapos na, no, katulad po sa karanasan namin, 20 years kami sa Kalapan, no? Ako hanggang doon na lang ay pinapagawa ng Diyos. At para matupad yung plano ng Diyos sa buhay namin, yung mandato niya ibinigay sa akin ay mangyari. May mga nangyari sa Mindoro, sa Kalapan. No? Na kung pairali mo yung analytical mind mo, dito kami dinala . Ang laki ng church namin dito, 20 years na kami rito, hindi ako alis dito. No? Pero dahil may bago ipagagawa ang Diyos, no? At handa kang sumunod sa kung ano ipagagawa ng Diyos sa iyo, sumunod ka. No? Kaya nakarating nga po kami rito sa Cavite. No? 20 years kami sa Calapan, Mindoro. At ngayon naman, dahil nga may gawain pa rin tayo, ibinalik tayo ng Panginoon doon. No? So kaya kung ano man ay pinapagawa ng Diyos sa atin,
Pag meron kang compassion to finish the work you began, do it for the Lord. No? Para sa Panginoon yan, hindi sa tao. No? Katulad ni Nehemiah, he never stopped. Hindi siya tumigil, hindi siya huminto. Bakit? No? Kahit may oposisyon. No? Si Tobiah, si Sanballat, kung ano-ano sinasabi sa kanilang negative, pangit, nung masama. Hindi ito naging dahilan para huminto sila. Tuloy-tuloy hanggang natapos nga nila. In 52 days, chapter 6, verse 12, natapos nila yung walls of Jerusalem. No? Napahiya ang kalaban nila. No? So God always has a vision. Meron siya laging pangitain sa iyo. When people work hard to accomplish a great goal, no? Pag tayo mga tayo gumawa ng matinding paggawa, no, para ma-accomplish yung great goal, may temptation diyan. No? Pahihintuin ka. The temptation is to stop you and rest. Para huminto ka na, pahinga ka na lang. But God's people should stop. Ang mga tao ng Diyos, titigil lamang tayo and celebrate victories. Just as Nehemiah and his people did. No? Nag-celebrate sila nung matapos na yung walls of Jerusalem. No? God is never finished with us. Hindi pa siya tapos sa atin. Marami pa siya ipagagawa sa atin. So after we give thanks to Him for bringing us to a new place of our journey, we are always on a journey with Him. No? Lagi tayo nasa paglalakbay pa, kasama siya. So we cannot become what God wants us to be if we don't listen to Him. Kaya kailangan tayo lagi nakikinig sa Diyos. No? Ulitin ko, we cannot become what God wants us to be if we don't listen to Him. Kaya makinig tayo sa Diyos. So Nehemiah was totally sold out to God. Sold out siya. No? When he heard that the ruin of Jerusalem, he turned to God in prayer. No? No? Nanalangin siya nang malaman niya yung kalagayan ng Jerusalem. So kaya, let us pray that God, Lord, send us more Nehemiah. No? Lord, mag-raise up ka dito sa amin sa Jeblo ng mga Nehemiah. No, na kahit may oposisyon, kahit may trouble, may persecution, no, may pagyanig, may trials, may problema, hindi tayo hihinto, hindi tayo susuko, tayo magpapatuloy na gawin ay pinapagawa ng Diyos. Amen ba? Palapakan natin. Amen. Kahit gaano kalayo, no, ang gawain, pupunta tayo. Bakit? Dahil may passion sa puso natin. May pagmamahal tayong totoo sa Diyos. No? At hindi dahilan ang layo, no, o malapit ang gawain. Kapag totoong ang isang tao'y nagmamahal sa Diyos, no, malayo man ay mararating din. No? Let us move forward, never stop, don't quit. Magpatuloy po tayo. No? May challenge ang Panginoon. Ngayong 2021 na ating hinaharap, ano man ang maranasan natin sa buhay, may tatayuan tayong pangako ni Lord. Lord, sabi mo sa 2 Timothy 4:7, like Paul, Lord, according to him, sabi mo, Panginoon, tulad ni Pablo, sabi niya, I have fought a good fight of faith. I have finished the race. Lord, tatapusin ko ang takbuhin mo nilagay sa aking harapan. No, ingatan ko ang pananampalataya ko, magiging tapat ako sa iyo, hindi ako susuko, hindi ako titigil, Panginoon. Na kahit anong pagsubok, mananatili ako matatag, sabi ng James 1:12, dahil may korona ng buhay na nakalaan sa akin, Panginoon. No? Ito yung mga pangako ng Diyos sa atin. Kaya we will move forward. Sabihin sa katabi nyo, move forward, brother, sister. Move forward. Move forward. No? Sulong, walang aatras, walang susuko. No? Laban natin ito. No? Laban natin lahat ito sa buhay. Ang sumuko, talagang talo ka, sumuko ka No? No? Huwag tayong susuko until the end. Like James, no? Pinugutan siya ng ulo nanatili siyang tapat sa pananampalataya. No? Kaya ang buhay nating ito, mga kapatid, mga magulang, no? Kay Kristo lang natin masusumpungan ang tagumpay. No? Prayer ang katapat ng lahat ng challenge sa buhay natin. Ano man ang problema natin pag ang Holy Spirit ay kumilos, darating ang isang araw. Lahat ng mga hinaharap natin sa buhay na yan, mga struggle, mga pagsubok, challenge yan sa atin, na huwag tayong sumuko, let us move forward, tuloy-tuloy lang tayo. No? Tuloy-tuloy tayo. Lahat ng mga alagad ni Lord,
Humarap din sa matitinding problema at pagsubok, challenge sa kanila yun, pero they never stop, no? They never quit. They move forward. Kaya tayo pong lahat dito, no? Move forward tayo. Amen po ba? Because we have breakthrough. May breakthrough tayo kay Lord eh. Kaya pag binigyan ka ng breakthrough, yes, no? Pagkakataon na yan para mag-success ka at magkaroon ka ng achievement sa buhay, no? At ngayon 21 na ito, let us move forward. Forget those things which are behind. Yung 2020 nating nagdaang buhay, lahat ng failure natin, lahat ng trouble natin, lahat ng kahinaan natin, no, sabi, breakthrough in my weakness. No? Meron kang breakthrough ngayon. Ito na yung pagkakataon. No? Na ibalik natin yung first love natin sa Panginoon. Yung nakaraan na yun eh. Forget those things which are behind. Like St. Paul said in Philippians chapter 3 verse 13, nililimot niya na yung nakaraan eh. No? Bago na ngayon, 2021 na. No? Kaya mga kapatid, kaibigan, no? Let us move forward. May nakahanda ang Diyos na the best, no? Para sa atin sa hinaharap na ito. The best is yet to come. No? The best is yet to come. Tumayo tayong lahat. Praise the Lord. Amen. Si Nehemiah ay tao na tumanggap ng pangitain sa Diyos na totoong may pagmamalasakit sa Jerusalem. No? Our Jerusalem today is our family, our house, yung ating tahanan. Na kung nakikita natin merong butas, may crack, may trouble, wag nating hayaang manatili ito. Let us move forward. Make a way. Move. Action. No? Immediately, like Nehemiah, hanggang nabuo niya ito. No? Hindi siya nadaig ng anumang nangyayari sa kapaligiran. Kahit may oposisyon, nagtuloy-tuloy siya. No? Kaya nag-pray siya, nanalangin siya kay Lord, at tinanggap niya ang direction sa Panginoon. Hindi siya tumigil. Kaya nga, we have breakthrough to our God. No? Sa Panginoon lang natin makakamit ang tagumpay ng ating buhay. No? Praise God. Thank you, Lord. In Christ alone, let's sing this song. In Christ alone, I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, yes Lord, my source of hope is Christ alone. Sing it again, everybody. Pwede ba natin itaas ang kamay natin sa Panginoon? In Christ alone, I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. Kapatid, kaibigan, sa oras na ito, na kay Kristo lang ang kasagutan ng lahat ng ating mga hinaing, panalangin sa ating mga puso. Nang si Nehemiah, nanalangin, naupo, nakipag-usap sa Diyos, ang bigat na kanyang damdamin ay napawi. Hindi niya pinayagang manatiling sira ang walls of Jerusalem. Maaring may mga bagay-bagay sa buhay natin ng walls of your prayer, walls of your relationship, walls of your work, in the ministry, in the secular, in your family, in the church. May mga walls sa buhay natin na hindi maayos at hindi tama ang ating prayer life, ang ating communion with God. Sa oras na ito, sa biyaya at habag ng Diyos, maaayos ang lahat ng bagay.
At ang sikreto nito ay ang panalangin natin sa Diyos. Pwede ba natin kausapin ang Panginoon personally, individually? Sige po. Kausapin natin si Lord. Mga kapatid, mga magulang, maging kayo pong nasa inyong tahanan. Maaring meron trouble sa inyong tahanan, sa inyong magkakapatid, sa inyong relasyon bilang pamilya. Sira ang walls of love, walls of unity, walls of relationship. Mga kapatid, kausapin natin si Lord. Let's pray. Let's talk to God individually. Sige po, let us talk to God, Lord. Nais naming maayos, Panginoon, ang aming buhay, aming relasyon sa iyo, ang aming pagmamahal sa iyo, Panginoon, sa aming kapwa. Lord, ikaw lamang ang makapagbabago ng aming buhay. Magkaroon ng breakthrough sa aming isipan, sa aming spirito, sa aming puso, sa aming ginagawa, sa aming trabaho araw-araw. Lord, salamat. You are the God of breakthrough, Lord. Ikaw lamang ang panggagalingan ng tagumpay ng buhay namin, ng aming lakas. Ikaw ang aming kagalingan. Ikaw ang lahat sa aming Panginoon. Yes, Lord. Yes, Lord. Ikaw ang aming pag-asa, Panginoon. Lord, narito po ang iyong mga anak. Lord, we believe and we know, God, that this year, 2021, we receive breakthrough coming from you, Lord. Lord, salamat, salamat. Salamat po, Panginoon. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus, for the breakthrough, Lord. Yes, in Christ alone. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. In Christ alone, I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope. Tagalog, kay Kristo lang. Yes, sabihin natin, Panginoon, Kristo lang, ang tiwala ko, wala ko. ang kamatayan niya ay kaluwalhatian ko. Kamatayan niya'y kaluwalhatian ko. Sa bawat tagumpay, Sa bawat ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko, pag-asa ko kay Kristo sa bawat tagumpay, sa bawat tagumpay, ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko kay Kristo lang. ano man po ang prayer request nyo, nadidinig tayo ng Diyos ngayon. Nakikinig ang Panginoon. Sabi ng Chronicles chapter 7 verse 15, 16, I will hear the prayer that you had made in this place. For the eyes of the Lord is in this house. Kausapin po natin siya. Sige po, talk to God. Ano man ang prayer nyo sa inyong trabaho, sa inyong anak, sa inyong kabuhayan, ano man ang pangailangan nyo, sabihin po ninyo sa Panginoon. Yes. Talk to God right now. Sige po. Yes, Lord. Yes, Lord. Amen. Yes, Lord. Nadidinig po tayo ni Lord. Sabi ng 2 Chronicles 7:15, now my eyes will be open and my ears attentive to the prayers offered in this place. I've chosen and consecrated this temple
so that my name may be there forever. My eyes and my heart will always be there. Sige po, nadidinig tayo ni Lord. Nakikita niya ang ating panalangin, ang ating mga puso. Yes, Father God in heaven, you are the God, the awesome God, the sovereign God. Lord, you're answering God, Lord. Ikaw ang Diyos na sumasagot sa prayer na yung mga anak. Pakinggan mo, Panginoon, ang panalangin ng puso na yung mga anak, Father God. Your eyes is in this place, Lord. Your ears are attentive to the prayers of your people. Yes, Lord. Yes, Lord. Amen. Salamat, Lord, sa tagumpay. Salamat sa pagsagot mo sa aming panalangin. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Sa bawat tagumpay, Lord. Ay sasabihin ko, Amen. Amen. lakas, Lord. pag-asa ko kay Kristo. Sa bawat tagumpay, sa bawat tagumpay, ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko, pag-asa ko kay Kristo lang. Panginoon, ikaw lamang ang aming lakas at wala kaming aasahan kundi ikaw lamang. Salamat, Lord, kung paano mong sinagot si Nehemiah at inayos at naayos sa iyong tulong ang walls of Jerusalem. Inayos mo na rin, pinaganda mo na rin ang relasyon ng bawat pamilya ng iyong mga anak. Inayos mo na, Panginoon, ang aming mga puso, ang aming mga buhay. Handa po kami, Panginoon, na sumunod sa lahat ng naisin mo po sa amin. Pinagpala mo ng buhay ng bawat isa. Salamat, salamat sa iyong karangalan, sa iyong papuri, Ama. Pasasalamat sa matamis at pangalan na aming Panginoong Yesus. Amen, amen, amen. Palapakan natin ang Panginoon. Amen, amen, amen. Thank you, Lord. Upo tayong lahat. Amen. Praise God. Bago tayo umawit ng breakthrough kay Lord, ay ito po'y breakthrough sa atin. Patutunayan ni Lord na ngayon 2021, nasa kabila nga ng may mga pandemic pa hanggang ngayon, ang Diyos hindi huminto sa paggawa ng mabuti sa atin. Nung panahon ng pandemic, doon nag-release ang Diyos na marami himala sa atin. At by this year, marami pang himala. No? Kita nyo, panahon ng pandemic, yung answer prayer tayo, na-release yung Travis, yung sasakyan. No? At dahil very generous yung ating kapatid sa paglilingkod sa Panginoon, no? Ay yung pong 150,000 na kaloob ay hindi na po pababayaran, binigay na kay Lord sa ministry, sa Panginoon, no? Yung naidagdag sa pambili ng ating sasakyan, palapakan natin ng Panginoon. Ganun po kabuti ang Diyos natin, no? At sa Kalapan, 2 church, panahon ng pandemic, yung ginagawa po doon, nagawa at natapos na po ngayon, no? Kaya ang Diyos, He never stop doing good to us, no? Amen. So kaya po, praise God, sa oras na ito, dadako po tayo sa ating pagbibigay kay Lord, no? At ang biyaya ng Diyos ngayong taon na ito, tuloy-tuloy po, no? Ipadadanas ng Diyos sa atin. Dadako po tayo sa ating pagkakaloob ng ating mga tithes and offering. Sino ang ating Pastor Rashik? Si? Pastor Albi? Amen. Amen. So, hawakan po natin yung ating ikakalob ngayon sa ating Panginoon. Amen? So, ulitin po natin, ang pagkakalob sa Panginoon is out of our hearts. Amen? Kung ano po yung dinidikta ng ating puso para sa Panginoon. Dahil unang-una sa lahat po, ang Panginoon po yung unang nagbigay sa atin. We cannot outgive God. Amen po ba? The more we invest time on Him, the more we give para sa Panginoon, hindi papatalo ang Diyos natin. Amen? Dahil siya po unang nagbigay sa atin. He gave the best of heaven, the Lord Jesus Christ, to die for us. Instead of us going to hell, di po ba, He granted us eternal life. Amen? That's the grace of God. Amen?
the unmerited favor. Hindi natin pinaghirapan and yet binigay niya out of His love sa bawat isa po sa atin. Amen? Let's pray. Heavenly Father, we thank you for this opportunity that once again, mapapatunayan po namin, O God, that your word, that you are true enough sa buhay po natin. Because you said in your word, test me in this. Ang amin pong tithes and offering, amin po itong ibinibigay, amin po itong inilalatag. Mangyari nawa, Panginoon, ang naisin mo. Salamat po, Diyos, for the hearts of those people, O God, na handang sumunod sa iyong salita. Lord, hindi po kami mapapahamak sa pagsunod sa iyong salita. Bagkus, Panginoon, we will experience ikaw sa buhay po namin. Salamat po, Diyos. We know, God, that in giving, Panginoon, you will open the floodgates of heaven and pour out so much blessing, and there will be no room enough to contain it, O God. That's your word says, O God, in Malakay 3. Salamat po, Diyos, sa umagang ito. We honor you through this giving. We worship you. We glorify you. This we ask in Jesus' name. Amen and amen. Praise God. Habang tayo po ay nagkakaloob, nais ko lang pong nag-ano po kasi si Lord sa akin, Nehemiah 4:20. Paki-ano po natin, Nehemiah 4:19-20. Yan. Ang sabi po dito, And I said unto the nobles and to the rulers and to the rest of the people, the work is great and large, and we are separated upon the wall, one from another. Sa 20, In what place, therefore, ye hear the sound of the trumpet, resort ye thither unto us, our God shall fight for us. Amen. Ito po ay, kanina habang ako'y nakikinig kay Lord, ito po yung nag-strike sa akin na nais ko na ma-share din sa bawat isa. Alam niyo po, during the pandemic, nagbigay po ng another strategy ang Panginoon. At ito po yung don't watch. At praise the Lord dahil ang sabi nga po, naroon na, sabi nga po, ito yung naging paraan na para lalong magkaisa ang mga pastors. Kung tingnan natin sa 19, di ba, ang sabi nga, hiwa-hiwalay sila. Hiwa-hiwalay sila. Lalo na po ngayon, marami mga lockdown, mga hindi pero hindi naging dahilan yon. At ang sabi dito sa 20, ito po yung gusto kong i-ano sa bawat isa, no? In what place, therefore, ye hear the sound of the trumpet. Resort ye thither unto us, our God shall fight for us. Ito po yung nais ng ating Panginoon na kahit nasaan tayo, tayo po ay magkaisa at ito ay true prayer. Katulad ng sinabi nga po ni Bishop, napakahalaga. No? Mahabi nga great works. Kung paano po, isa pong great news na gusto ko pong ipahayag sa inyo, na during pandemic, alam niyo po ba, kung marami po nawala ng trabaho, kung marami nagsara, pero alam niyo po, ang Jesus Be Lifted Up Church nagpatuloy. At ako po ay nagulat, no, nagitla. Praise the Lord, palakpakan po natin ang Panginoon. No? At alam niyo po ba, nagulat po ako dahil nung pong nagsabi si Pastora, dahil sila po ang may hawak ng finance ngayon, nung pong 2020, over 1 million ang ibinigay ng Diyos para magpatuloy. Amen. Kaya makikita po natin, walang naging hadlang. Kung yung iba nahadlangan, kung yung iba huminto, sa gawain po ng Diyos, hindi ito mahihinto. Mas marami pa ang na-reach out. At itong 2021, katulad po na nakalagay doon sa nasa 2019, sa Nehemiah 4:19, greater works pa ang inihahanda ng Diyos sa atin. At itong 20 ang napakahalaga. Ang sabing ganon, if we hear the sound of the trumpet, alam niyo po kung hindi pa kayo kabilang sa grupo ng mga tatay every 4 o'clock, kung hindi pa kayo kabilang sa group ng mga nanay every 5 o'clock, yung youth, hindi ko alam kung anong oras, sumama po tayo. And yung trumpet na yun na sinasabi, that is the time
na tayo'y magsama-sama na manalangin. Dahil greater works pa ang inihanda ng Diyos sa bawat isa. Amen? Alam niyo po, nung nangungusap po ang Panginoon sa akin, ako'y lamig na lamig, no? Sabi nga, hindi ko kaya, hindi ko makontain. That is the strategy that God has given us. Na magpatuloy tayo, gawin natin, magkaisa. At doon ko rin po nakita kung gaano po ngayon, sabi nga po, kasolid ang mga tatay. Kaya kung hindi pa kayo kasama, sumama po tayo, yung mga nanay. Alam niyo po, yung mga nanay ngayon, ginroupings na po namin. No? Para po lahat ay makasama. Let's take this opportunity to hear the trumpet. To hear the trumpet. No? Dahil malapit na pong dumating ang Panginoon at greater things. Kung ang ibinubulong o yung sinasabi ng kaaway ngayon sa news na mas malala ang sitwasyon, mas greater naman ang inihahanda ng Diyos sa kanyang gawain. Amen? Glory to our God. Let's hear the trumpet. Ito po yung sinasabi ng Panginoon. Let's hear the trumpet. At ang sabi doon sa 20, no? Huwag kayong matakot. Our God shall fight for us. Amen. Praise the Lord. Sige, tayo po tayong lahat at umawit tayo kay Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Lord, for the breakthrough. Thank you, Jesus. You are the undefeated one, my light and my salvation. When the wicked, my enemies and my foes, evil want to eat of my flesh, they stumble and fail. Omnipotent, almighty, defender, my victory, my refuge. You wanna run to, you are the God. You are the God of the breakthrough. Oh, church, we will sing breakthrough. Yes, Lord. Breakthrough. You are the God of the breakthrough. When I can't see my way through, and I really don't know what to do, I look to you. Breakthrough. Wall falls down when I shout through. The strongholds break when I pray through. So I'm gonna praise you. You are the God. You are the God of the breakthrough. Amen. Lord. You are the undefeated one, my light and my salvation. When the wicked, my enemies is my foes, come to eat of my flesh, they stumble and fail. Amen. Omnipotent, almighty, defender, my victory, my refuge. You wanna run to, you are the God. You are the God of the breakthrough. Breakthrough. You are the God of the breakthrough. When I can't see my way through, and I really don't know what to do, I look to you. Breakthrough. Walls falls down when I shout through. Strongholds break when I pray through. So I'm gonna praise you. You are the God. You are the God of breakthrough. You are the God of the breakthrough. When I can't see my way through, and I really don't know what to do, I look to you. Breakthrough. Wall falls down when I shout through. Strongholds break when I pray through. So I'm gonna praise you. You are the God. You are
Lord, my spirit. Breakthrough in My heart, breakthrough in my mind, breakthrough in my spirit, breakthrough in my soul, breakthrough in my weakness, breakthrough in my strength. You are the God. You are the God of breakthrough in my worship, breakthrough in my praise, breakthrough in a live, glorify your name, breakthrough in a dance, breakthrough in a shout. You are the God. You are the God of breakthrough in my heart, breakthrough in my mind, breakthrough in my spirit, breakthrough in my soul, breakthrough in my weakness, breakthrough in my strength. You are the God. You are the God of the breakthrough in my worship, breakthrough in my praise, breakthrough in the live, glorify your name, breakthrough in a dance, breakthrough in a shout. You are the God. You are the God of the breakthrough. Amen. You are the God of the breakthrough. When I can't see my way through, and I really don't know what to do, I look to you. Breakthrough. Won't fall down when I shout through. Strongholds break when I break through. So I'm gonna praise you. You are the God. You are the God of breakthrough. You are the God of the breakthrough. I can't see my way through, and I really don't know what to do. I look to you. Breakthrough. Won't force down when I shout through. Strongholds break when I break through. So I'm gonna praise you. You are the God. You are the God of the breakthrough. Amen, amen. Thank you, Lord. Sabihin sa katabi nyo, you are victorious. Sige po, sabihin nyo, you are victorious. You are victorious. You are victorious. Amen. We are victors. Yes, i-declare po natin na tayo matagumpay. Hindi naman nanalo ang kalaban sa atin. We are victors. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yes, Lord. We are victorious. People of God. Everybody clap your hands. Let us celebrate. We are victors. We are conqueror. We have triumphed through the blood of Jesus Christ. We are victors. We are conqueror. We have triumphed through the blood of Jesus Christ. We are victors. We are conqueror. We have triumphed through the blood of Jesus Christ. We are victors. Amen. We are conquerors. Hallelujah. We have triumphed through the blood of Jesus Christ. Victors in Christ. Victors in Christ. Victors, we reign forever. Victors in Christ. Life conquers death evermore. Trumpets shall sound. The dead shall be raised immortal. Through the blood of Jesus Christ, we have overcome. We are victors. Amen. We are conquerors. We have triumphed through the blood of Jesus Christ. We are victors. We are conquerors. We have triumphed through the blood of Jesus Christ. We are victors. Yes, hallelujah. Thank you, Lord. We have triumphed through the blood of Jesus Christ. We are victors. Amen. Thank you, Lord. We have triumphed through the blood of Jesus Christ. Victors in Christ. Victors, we reign forever. Victors in Christ. Life conquers death evermore.
blood of Jesus Christ, we have overcome. We are victors. We are victors. We reign forever. Victors. We are victors. We reign. We are victors. We are victors in Christ. We have triumphed through the blood. We have triumphed through the blood. We have triumphed through the blood of Jesus Christ. Amen. Amen. Thank you, Lord. Amen. Tell to your neighbor beside you, sabihin sa katabi nyo, you are victorious. You are conqueror. You are victorious. Amen, amen. Wala na pong talunan sa atin. Huwag natin payagan na makaapasok at makaatake ang kalaban sa atin at maibaksak yung spiritual life natin, yung communion natin kay Lord, yung ating inayos ng Diyos na wall ngayon sa ating pamilya, inayos niya, pinaganda niya, yung pagmamahalan, pagrespeto sa kapwa, sa ating mahal sa buhay, yung pagsunod, paggalang sa ating mga parents, inayos ng Diyos yan. No? Amen ba? Kaya victorious na tayo ngayon. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah! Amen, amen. Ibalik natin kay Lord ang glory. To God be the glory. To God be the glory. Amen, amen. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. With His blood He has saved me. With His power He has raised me. To God be the glory for the things He has done. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Sa iyo ang papuri at pasasalamat aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, pag ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Yes, Lord. Amen. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito.
iyo. Praise God. Maraming salamat, Panginoong Hesus, sa oras na ito, Ama. Patuloy naming itinataas sa iyo, O God, ang aming mga buhay, na magtitiwala lamang sa iyo, O Lord God. Oh, Jesus, ano man po ang dumarating pa at darating pa na sinasabi ng iba, O Lord God, Lord, naniniwala kami na kami, yung mga anak, Ama, ay patuloy kaming itatago mo, Lord God, sa likod ng iyong krus upang kami ay protektahan sa mga kaaway na hindi po namin nakikita. Lord, sa umagang ito, kami po nagpapasalamat sa anak mo, Lord God, na ginamit nyo upang magbigay, O Lord God, ng iyong mensahe sa umagang ito, O Lord God. Maraming salamat, Ama, dahil ito po, Ama, ay nakatanim sa aming isipan, sa aming puso, Lord God, na 2021, Lord, kami ay mag-focus sa iyo at magtiwala lamang sa iyo, O Lord God, sa kapangyarihan mo, Lord God, ang maghahari, Ama, sa aming mga buhay. Salamat, Panginoong Sus, sa anak mo, O God, na ginamit mo, Lord, at patuloy niyo po siyang palakasin at itago sa likod ng iyong krus, O Lord God, protektahan saan man siya po paparoon upang magbigay pa ng mga mensahe, O Lord God, sa aming mga kapatiran, O Lord God, na hindi nakarating sa umagang ito, Lord Jesus. Lord, ang lahat na ito, Ama, ay alay namin sa iyo, pasasalamat, pagpupuri sa iyo, Lord God, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen, amen, amen. God bless you all. At bukas po ng 9 a.m. MWF ay meron po tayong live streaming po. Makinig po kayo. At maging sa gabi po alas 7 ng MWF. So God bless you all. Magkita-kita po rin tayo sa Sunday muli. Amen, amen. Amen. Praise God. Maiwan po lahat ng ministry head. Brother Alan, saglit. Mga ano lang ito, 3 minutes to 5 minutes. Sige, yung mga taga-Parañaque pwedeng kayo muna sa labas, ha? Saglit lang ito, tapos yahatid na kayo. Amen, amen. Pastor, dito muna tayo. Yung ating Brother Alan, saglit. Si Ate Lori, maiwan muna din. Ate Lori. Kuya Perdi, saglit. Mga ministry head. Diyan muna yung Parañaque sa labas, ha? 3 minutes lang to. Mabilis.